Isang magandang araw muli mga ka-idea. Ngayon, magbabaklas naman tayo ng iPad 6th generation. na natanggal ko na yung screen niya pero ipapakita ko pa rin sa inyo kung paano siya tanggalin. So, itong mga original iPad 6 generation na iPad, ang adhesive nito ay napaka-lagkit uh, o napaka-dikit nito. So, kung babaklasin natin, kailangan natin ng hot air at blades at isang uh, Phillips screw o kaya itong motor uh, screw natin. Nagamitin tayo ng tweezer at saka kung may plastic card kayo, mas madali. Ito naman, ginawa ko lang to improvise para dun sa battery niya. Okay? Nabuksan ko na to kaya medyo madali na lang to buksan ngayon. Kasi nakalimutan ko sa video kanina. Pero sa para sa inyo papakita ko lang. Okay? Gagamit ako ng Okay, gagamit ako ng hot air. Ang temperature na nilagay ko rito, uh, kalahati lang siya ng heater, tapos yung air niya kalahati lang. So, kung ang ha model number ng hot air niyo ay Quick 700, ni nilagay ko yung hot air ko, yung heater niya, sa number 6. And then, yung hot naman niya, o yung, sorry, yung airflow niya naman, nilagay ko sa number 5. So, yun na yung tamang uh, pagbabaklas o ginagamit ko kapag ka uh, nagbabaklas o so, nagpapalit ako ng iPad screen. Kasi yun yung tamang init para hindi maluto yung LCD niya. Napaka-importante nung uh, pag-control sa heat temperature. Katulad nga ng sinabi ko kanina, nabaklas ko na siya. So yung pag-iinit niya, may marami naman tayong video tutorial na nauna. So, follow nyo na lang din doon kung paano ko siya inaangat. So, gamit ko lang lagi itong blade na to. Malaking tulong sa akin itong blade na to. Yan. Kaya madali siya nabaklas kasi tinanggal ko na siya kanina eh. Plastic card, ginagamit ko yan dito. Yan. Yung ori original adhesive niya, medyo makapit talaga yan. Kaya Iingatan nyo yung LCD niya kung gagamit kayo ng blade. Kaya yung iba gumagamit ng plastic card para maiwasang masugatan yung LCD niya. Gamitan na natin yung gilid niyan. So dito hindi ko na ginamitan kasi tatagilid ko lang siya ng ganyan kusa na siyang babaklas. Model ng iPad na to nga pala, iPad 6 generation. Yung spare part niya, medyo kakaiba sa iPad 5th generation. Kasi yung 5th generation, pwede gamitan yung iPad Air. Pero pareha sila ng uh, touchscreen model. After natin matanggal yung apat na screws, meron pa siya ditong uh, parang epoxy. Yan, dito yung gilid. Kaya tutusok-tusokin natin yung gilid niyan. Kumuha lang tayo ng sangkalan. Pwede na itong tissue na to. Para lang hindi siya kasi maputol. Meron pa tayo ditong dapat ingatan. Itong ating home button. Flexi cable. Tinutusok ko lang yung mga kanto niya para matanggal yung epoxy na nakadikit sa kanya. Ingat lang kayo sa pagkatatanggal niyan at baka masira niyo yung LCD niya. Ang linya na to napakadelikado 'yan. Once na magasgasan 'yan, guguhit na sa LCD niya 'yan. Hindi nyo siya matatanggal basta-basta kung hindi nyo pa natatanggal maigi yung uh, yung pinaka epoxy niya sa gilid o si silicone niya 'yan. Ngayon na-access na natin 'to, yung mainboard niya una natin tatanggalin palagi yung kanyang battery. Sabi okay. natin ang screw. Tsaka natin magagamit itong plastic card o yung ginamit ko lang na baraha. I-insert ko lang dito sa pagitan ng uh, ginawa kong uka. medyo luma na kasi itong anak eh Okay. Make sure na wala nang connected na power. Pwede na nating accessin yung LCD niya. Tatanggalin na natin. ang screw ng LCD niya dito banda sa itong tatlong piraso na to meron siyang iisang sukat so di kayo malilito ngayon a-accessin na natin yung LCD so pagtanggal ng LCD laging kasama tong metal bracket na to since papalitan lang natin yung LCD, hindi na natin kailangan yung tanggalin tong metal bracket. Set aside muna natin. Okay, so ma-access na natin dito yung kanyang home button at saka itong touchscreen connectors. Tanggalin lang natin tong nakaharap, nakaharang na tape dito sa kanyang home button. Then, tanggalin muna natin kasi ililipat natin sa sa bagong screen. Then ito, nakaklip lang yan. Okay, so, inita natin ng konti ulit. So, once na matanggal na natin itong kanyang digitizer screen o kanyang touch screen, huwag natin itatapon dahil kailangan natin itong original na home button niya. Ang original home button niya, meron naman siyang spare part, napapalitan siya. Ang problema lang kasi kapag nagpalit tayo ng original uh, home button o nasira natin to hindi nagagana yung kanyang fingerprint. Ang gagana na lang sa kanya, is yung physical home button na lang. So, yun yung uh, kailangan natin ng original. So, siya yung dahilan. Okay? Tabi muna natin at mamaya kukunin natin yan. Next naman, matanggalan natin siya. Kailangan naman natin linisan yung dulo nito. Yung mga paglalagay ng bagong screen. Ingat lang kayo sa pagbabaklas ng mga natitirang screen uh, mga basag kasi napakatalas niyan. Mandali lang makahiwa ng balat. Nita natin ang konti para madaling tanggalin. So, ngayon, nalinis ko na siya, no? Tanggalin na natin. Okay. So kuha na tayo ng spare part niya. Pero bago 'yon, tanggalin pa lang muna natin 'ta. So kakailanganin din natin ang heat. Para matanggal 'to. Okay, so yun na yung home button nya. Huwag niyong pipilitin kapag medyo madikit pa. Kailangan niyong gamitan ng hot air para matanggal ng maayos. mapapansin nyo yung spare part natin, meron na siyang kasamang home button. Kailangan natin tanggalin to at ipalit ang original. Yan yung kanyang home button. So idikit muna natin 'to para preparation. sa so, dito gagamit ako ng ipit. Kasi ang ginamit ko yung glue. So, hindi ako gumamit ng sticker. Yes, i, i sa center ko muna siya rito. Pag na-center na, na kiklip ko na siya. Ayan. Hayaan ko muna siya dyan ng ilang minuto. So, okay. I-testing na natin kung okay ba siya. Kung napapansin nyo, nilagay ko na siya kahit di ko pa nate testing Para kung gumana ng maayos, kabit na lahat. Pag hindi naman, kailangan tanggalin mo siya. Tapos ipalitan ng ating spare part. Pero tiwala naman tayo sa spare part. So, gagana yan. So, siguraduhin nakakapit mabuti ang ating mga connectors. kapit na natin ng kanyang original home button. Misan, sumasablay din yung spare part ko. So, ang ko, uulitin ko siyang bakrasin. Tapos, papalitan natin yung touchscreen. Madali lang naman yun eh. Kaya, okay lang kahit ulitin natin. then lagay na natin to. Kanyang LCD. Together ng kanyang bracket. So, mayroong uh, customer na pumasok. So, in lang natin. So, ayan, oh, Nakabit na natin. Lagyan na natin yung kanyang battery. Lagay na natin itong screw. I-test e muna natin bago natin nilagay lahat. Kung maingat kayo sa pagbabaklas ng LCD niya, ng touchscreen, yung LCD niya, buo pa rin siya. Magagamit niyo pa rin siya sa susunod na uh, pagpapalit ng screen. Kaya lang yung iba kasi na gumagawa, hindi maiwasan na susundot nila yung LCD. Mas malaking nagagastos nila. So, yun, ha? testing natin yung lahat ng sulok ng touchscreen kung gumagana ng maayos. So, gumagana siya ng maayos. Ibig sabihin, good to go tayo. Pwede na natin yung idikit. Patayin muna natin for safety. So na confirm na natin yung touch gumagana yung home button gumagana proceed na tayo So, malinis na itong ating gilip. Malinisan na natin siyang maigi. So, ang gagawin na lang natin is isara. So, bago yun, kailangan malinis muna itong LCD niya. Ah nga eh, nag, nag, Tapos na natin palitan ng touch screen. Ayan po mga ka-idea. Sana naman pong iPad ang ating nagawa. So, muli. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating uh, video tutorial ng ha, paano magpalit ng iPad 6 Generation touchscreen. So, maraming salamat. So, ayan. Working siya, no? Okay. Hanggang sa muli mga ka-idea. Sa mga hindi pa ho naka-subscribe, subscribe mo na yan. At pakilike na lang po ang ating video tutorial kung nagustuhan po natin ang ating ginawa ngayong araw na to. Muli, maraming salamat. Hanggang sa muli, nungang ka-idea.